Hello guys! What's up? Welcome to my channel. Ayun guys, ngayon po ay galing ako ng city. Bumili ako ng cellphone. Tapos, ngayon bago matulog, gabi na ako dumating. Gabi na siya. So, naririnig mo na po yung kuliglig. Ngayon po ay isusurprise ko yung aking kapatid na si Miss Kanayunan. Ayan, ito. Ayan. Samsung. Ayan. Ito po ay inutusan po ako ng pinsan ko na i-surprise siya. Ayan, tingnan po natin mga kadayot kung ano po yung magiging reaksyon ng aking kapatid pag nalaman niyang meron siyang bagong cellphone kasi sira na yung cellphone niya. Tapos, inutusan lang po ako ng pinsan ko na i-surprise siya. Ginabi kasi kami galing city. Ayan, tara, tawagin ko siya dun sa may sala. Samahan niyo ko i-surprise yung si Miss Kanayunan mga kadayot. Oh? Hindi ko rin dyan. Kapag naghabas dito, Sarap niyo dyan kasi. Aha. Dapol. Daming sapon. Ini. Ilinga daw kung magayon. Ilinga daw kung magayon. Siyempre, daw sa cellphone. Ilinga kung magayon ng camera. Ito, ang dami cellphone, oh. Cellphone. Samsung. Ito ko, buksan ko. Jeffrey, lalis ka dyan! Sige Daw, daw. kasayan mo kung malinaw. Siyempre, malinaw. Kasing bago. Oh. Dami kasing order. Ayan, dami. 5 cellphone. Ito, Infinix. Kasi siya nag-order kayo ni. Iba-iba ang may order nito. Ito kay Sherwin, ito kay Dondon, ito kay Aileen, o ni kay Rico. Bukas ito. Samsung bagaw ni Galaxy Oh, Galaxy A12. Bukas na bawal bagay matian baga-orderin. pili nga kung malinaw. Bukasan mo nga, ni. Tian. Ura ka niyong kawan mo, ah. Si mama, pag nakainig kayo may cellphone, nag-order. Ma-selfie man at asima. Mapili man ako. Open. Uy, bagong-bago, ilalaglag mo pa. Order ani Aileen. Testingin mo kung Samsung maganda. Galaxy A12 para kay Aileen. Makan 5. Pero yung cellphone, 5. 5 cellphone to. Nag-open. Alam mo kung kanino yan? Sa'yo! Surprise! Nag-order ka? May bra ka ba? Nag-order ka ba, ma? May pakala nito si Ate Bern. Oh. Thank you. Ala! Ano ba yun eh? Regalo yun eh? Oh, ayan. Ala. Ayan, mga kadayot ngayon ay Ala! na-surprise ko yung kapatid ko kasi ito kasi, di ba nga yung nag-online seller ako, nang dami nag-order, nga hindi niya alam. Ayan. Ano masasabi mo kay Ate Bern? Ate Gising, yung simsita mo. Video, ay akong pigbibidyo. Ayan. Dapat pala, Umiyak ka na. dapat, jeez. Dapat pala. Sige. Dapat ma-heart feeling ang Umiyak si Dina. Dapat pala birthday surprise niya yan sa'yo. Na-late na kasi na-late din yung paligaspi ko. Ngayon, Ala, request niyang i-video para makita niya. Kala ko Ate Bern, nakalimutan mo yung birthday ko kasi. Hindi ka binate. Kasi Alala. nalaglag na.
Ayan, ang charger niyan. Kasi kala ko Ate Bern, nakalimutan mo yung birthday ko. Kasi naghihintay ako i-chat mo ako ng birthday. Ay, nag-aantay pala. Hindi pala binati. Binate. Yung pala, may plano kang pa-surprise. Ayan, thank you so much Ate Bern. Hindi ko to in-expect Ate Bern. Walang brasya. Kasi matutulog na siya, Ate Bern. Matutulog Gabi na. na kami dumating. Matutulog na sana ako tapos sabi tignan ko yung mga order tapos may regalo pala. Thank you so much Ate Bern. Kahit nandyan ka sa US, di mo nakakalimutan na i-surprise pa rin ako hanggang ngayon. Sobrang thank you. Sana mas maraming blessing po sa inyo. Sobrang thank you. I love you Ate Bern. Thank you sa Kasi nga, regalo. Sa pang-vlog. pagpapasaya sa akin. Makakapag-vlog ka Thank na you so ulit. much Ate Bern. Gagamitin ko ulit ito pang video sa mga TikToks and vlog ko. And sobrang na-surprise talaga ako Ate Bern. Speechless. Kasi nga, Ako matutulog na expect, siya. Ate Bern. Sobrang saya ate. Thank you po. Dumating I love kami, you, ate. Bern. Dumating kami kasi 9 o'clock na, Ate Bern. Kaya ginising ko na. Ay, matutulog na pala siya. Nakita ko kasi nag-toothbrush na. Tapos umakyat ako sa taas saglit. Tapos yun lang. Sobrang ganda nito. Ayan, Kasi kala ko, vlog ka na. kala ko talaga, sa mga order kay ate lang talaga pinapakita. Hindi ko na-expect ka regalo. Sinabi ko kasi niya, tingnan niya muna yung mga order. Kasi di ba, limang cellphone ang order. Tapos di niya alam may sa kanya. Hindi ko alam, surprise. Tingnan mo nga, yung damit ko. Alam ko lang sa nagdamit. Ayan, thank you po Ate Bern sa pagmamahal sa aming kapatid. God bless! Bago, gagamitin ko to sa mga bagong videos ko. Thank you so much ate. And ate, Dai, thank you Ayan. din. Kasi Okay, yes. nag-ano ka kay ate Bern. Ikaw yung kinontak na ate para sa regalo. Thank you po. Yan, Ate Bern, si Mama, mag-thank you din sa'yo. Thank you, Bern. Pagmamahal mo sa pamilya ko, lalo na kay Bina. Salamat na naklaon. What, Bern? Papalain ka dyan sa US. Ang pamilya mo, lalo na si Maraya. Si Jan. Thank you. God bless. Galaxy A12. Di ko in-expect akin pa talaga to. Kala ko order lang. Ang ganda. May bagong cellphone. Dala ano yun? Charger. Meron pang kasama headset. Tsaka yung case. Ang ganda. Walang previous yan kasi naka-sale. Sobrang ganda ng birthday mo sa akin, Ate Bern. Thank you so much dito. Sobrang ang saya-saya ko talaga. Matutulog na lang ako tapos hindi ko expect may pa-birthday pa talagang cellphone. Pahabol yung cellphone. Yan ang special. Super thank you, Ate Bern. More blessing and sobrang thankful. Hindi ko po ma-describe ko pa. Basta sobrang thankful po. At saka iingatan ko po itong gift mo. Every year na lang, lagi mo ako binibigyan ng regalo. Thank you, sobra. At lagi kayong mag-iingat dyan ni Kuya Jan, si Amaraya, at ikaw po, Ate Bern. Bye-bye! Love you po! Thank you dito. Sobrang happy ako sa pa-birthday mo na to. I love you!